Ano ba yung binabalik-balikan nila dito sa AFC? Yung aming unique na formula ng Angeles Fried Chicken, yung aming recipe. Na since then hanggang ngayon, we are trying to improve more na talagang hindi nila makakalimutan. Kasabay mga Balenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng AFC or ng Angeles Fried Chicken dito sa kanilang New Point Mall, Angeles City branch. And guys, no, sa wakas, matitikman na natin yung fried chicken ng AFC. Actually, matagal ko nang gustong tikman itong fried chicken nila. So ngayon, nagkaroon tayo ng pagkakataon para tikman ito. Open pala sila ng Monday to Sunday, 10 AM to 11 PM. Later guys, magkakaroon din sila ng live performance. Kapag pupuntahan nyo pala itong Angeles Fried Chicken, New Point Mall, yung pinaka natin, landmark, ito na yung Nepo Quad, and ito na yung McDonald's sa mismong Nepo. For sure, alam nyo to. Then sa kabila guys, ito yung Nepo Mart. Kung dediretso kayo doon, ito na yung Toto Beats. So nandito lang siya mismo sa may intersection, sa tapat lang ng Nepo Quad. Lipat lang kayo, makikita nyo na tong Angeles Fried Chicken. Then kapala no, ito na lahat yung sinerve sa atin ni Angeles Fried Chicken, New Point Mall, Angeles City branch nila. So, ito yung second branch na sir. Yes, na Angeles Fried So, lahat ng mga sinerve niyo sir, anong mga name nito? And then, anong ba yung mga best sellers na talagang binabalikan ng mga kapampangan? Okay. Siyempre, ito nandito yung Angeles Fried Chicken natin. Ang original chicken natin dito sa AFC. So, dito sa AFC chicken natin, meron tayong 3-piece chicken, meron na kasama siyang coleslaw, gravy, tsaka rice. So, May affordable kayo dito, yung 2-piece chicken. yung 2-piece chicken. How much na sir? Ang 2-piece chicken natin nasa 185. So, isa sa mga bestseller namin sa appetizer yung pork sisig natin. Tapos meron din kaming version ng chicken sisig. So, gumawa din kami ng kapampangan version ng sisig na AFC version ng sisig. Kaya yung chicken sisig natin. Tapos, meron din tayong camarón rebasado, pancit canton, meron din tayong chop. So, yun usually yung mga bestseller. Masarap yung partner sa mga chicken. Oo. Tsaka pulutan din yung sisig natin. Actually ngayon kasi meron tayong parang treat sa mga customers natin. So meron tayong acoustic night every Friday and Saturday dito sa New Point Mall. After nilang galing sa work, lalo na yung mga sa taga-BPO and mga LGUs dito guys, pwede na kayo dumiretso dito sa Angeles Fried Chicken. Yes. After yung mag-eat dito, pwede kayo mag-chill sa labas, may al-fresco dining sila. Oo. Itong bago niya sir, ito ng ano? Ito yung kanin salad natin. So meron kasi kami before yung mga salad, medyo old school yung salad namin. So nag-isip kami ng mga bagong mga sikat na pwede namin incorporate sa menu namin. Aside dun sa pang solo sir na mga sinaserve nyo, may pang-family din syempre. Yes, yes. So, meron kaming, for Christmas, meron kaming Christmas bundle na tinatawag. Meron tayong good for 10 to 12, 15 to 20, tapos 20 to 30 person. So, sorry, magkano ba yung mga packages natin For Christmas bundle, meron tayong ranging from 2,000 pinakababa. So good na siya for 4 person to 5 person. So ganun lang siya kamura. For catering naman kasi, for catering or for events, so meron din kaming other, aside from the dine-in, tsaka delivery, tsaka take-out na services na meron kami, meron din kaming catering services. So for that catering services, may program kami which is yung event now, pay later. Pwede nang kumbaga magpa-event si customer for as low as
5,000 lang na down payment. Kasi normally yung catering namin actually nag-start lang siya for 360 per Kasi head. mababa lang. So, ranging from ano lang yan, 16,000. So, kung 5,000 lang ilalabas mo, makakapag-event ka na. Parang ganun. So, hindi mo na problemahin yung remaining balance ng event mo. Baga advantage na rin sa kanila sir na hindi sila mabibigatan. Actually, yung monthly parang nasa worth, ano lang siya, 500 to 750 Mura, per mura na month. siya. Parang ganun. Minimum nyo Depende. doon 50 packs na. 50 bucks. Yes. Pero hanggang ilang packs po yung kaya nyo ma-accommodate? Dun sa venue natin sa Balibago, 50 to 200 persons kaya natin dyan. Pero outside naman, kumukuha din kami ng mga outside catering. So, as many as 500, 300, 100, pinaka-minimum talaga natin is 50. Dito po, meron po kasi ditong second floor natin, ito yung mezzanine natin. Kaya niya mag-accommodate ng mga syempre, may separate tables tayong 5 Yes. person, 2 person, pero pinaka dito is nasa 15 person per head. Meron din tayong packages dito na, kunyari, gusto mong seminar or yung mga round table discussion. And guys, no, kung naghanap kayo ng place na kung saan pwede nyo i-celebrate yung mga intimate weddings, pwede mga christening, birthdays, any special occasion, so pwede dito sa Angeles Fried Chicken. Actually, place, pagpasok kanina, very ano talaga siya, nostalgic, parang ano siya, 70s, 80s yung dating, very retro vibes or napaka-classic nung dating. Classic. Tapos yung mga lights, sakong-sako lang yung ambience habang makay kayo dito, very relaxing, napaka-cozy ng place. Yung guys, nakakatapos lang natin tikman yung mga serve sa atin ni Angeles Fried Chicken, New Point Mall. Sobrang sarap ng chicken, talaga nagustuhan natin. Napaka-juicy, and yung lasa talagang hahanap-hanapin mo. Tapos syempre, andun yung crunch ng mismong balat. Yun yung gusto natin kapag kumakain tayo ng fried chicken. Even yung sisig nila, napaka-authentic. Yung chop suey, napakasarap. Masarap yung partner guys dito sa kanilang fried chicken. Ako po si Mang Romy, commonly known as Mang Romy sa karamihan. I was employed in Angeles Fried Chicken way back 1968. Sir, ano ba yung binabalik-balikan nila dito sa AFC? Ang hindi nila makalimutan yung aming unique na formula ng Angeles Fried Chicken, yung aming recipe. Na since then hanggang ngayon, we are trying to improve more na talagang hindi nila makakalimutan. Pangalawa, probably yung mga services namin, yung mga waiters, they are very courteous and very tulungin, active. Yung mga menu namin na talagang bukod sa mura na masarap pa. Doon pala sa aming mga regular at saka bagong customers namin, we're still inviting them to go back to our Angeles Fried Chicken in Balibago or even here in New Point, Pampanga. Dito sa New Point, napakaganda po ng aming lugar, very convenient ang place, very cozy, at saka we have a lot of courteous waiters and other attendants. Dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang kabalit natin dyan. Itong Angeles Fried Chicken na talaga naman binabalikan, very affordable, napaka-quality ng chicken. Since 1960 guys, andito na si Angeles Fried Chicken. Pasyalan nyo, ito ang New Point Mall, Angeles City branch nila. So until our next vlog, peace out!